Hi guys, gagawin namin video ngayong araw. Maglalakad kami ngayon mula dito sa Marikina hanggang sa White Plains. Hanggang sa White Plains kasi bibili kami ng chicharon sa batang ito. Kasi nagre-request siya talaga na puntahan namin yung Lapid Chicharon. Kaya puntahan namin ngayon, lalakarin lang namin. Maghaga sa Lapid Chicharon. Hi, Lapid Chicharon. Okay. Okay. Guys, abangan nyo mamaya guys kung ano mangyari sa lakad namin kasi sobrang init. Hi guys, welcome back sa aking channel. Kung bago ka pala sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, mag-hit sa notification button para update sa aking mga video. Guys, may panglaban tayo ngayon sa init. Madala tayo ng payong. Kaya, ayan mga bata ito sa labas. Ayun guys, dito pa lang kami sa IBC ngayon. Naglalakad pa lang kami. Umpisa pa lang lakad namin. Ayan guys, dito pa lang kami sa IBC ngayon. Sa bandang kampo. Kaya malalayo pa ang lakarin namin guys. Kaya abangan nyo mamaya yung lakad namin. Sobrang layo. Sobrang init. Video pala. Lakad kasi malalayo pa lakarin natin. Guys, pupunta tayo ng Lapid Chicharon. Pili tayo ng Lapid Chicharon saka Lapid Suka. Guys, dito na kami sa White Plains. Kaya kunting lakad na lang talaga to. Mahihits na namin yung si Lapid. Hindi ko Lapid guys. Kaya na sa White Plains na tayo. Grabe init. Natin yung lakad. Ayaw pa ba ng powers? Ayaw pa. Oh! Guys, mula dito matatanaw na namin yung Lapid Chicharon na banda na ron. Ayan na pala oh. Na guys, kita na namin yung Chicharon. Dadaan, bago kami makarating, dadaan muna kami sa mga nagtitinda ng mga halaman dito. Ayan oh. Yan, dami namin ganyan dati oh. Bilog-bilog. Ang daming halaman. Guys, ang Chicharon, narating talaga namin sa lakad lang sa Marikina. Ito ang gandang halaman. Walang hinang-hina na talaga kasi sobrang layo. Guys, sobrang nakakapagod kumain ng Chicharon. Ay, pumunta pala sa Lapid Chicharon. May grab na oh. Ha? May grab. Oo. Pero kanina inano ko, hindi ko makikita sa grab eh. Tawid tayo. Oh, abutin tayo dito sa Samsam. Hindi yan. Sobrang dami. Yan, nagka-traffic oh. Kawin lang. Ayot lang kayo. Yung sa bandang likuran dyan, ano na yan, bandang kampo na yan. Tara Ay, na. sayang. Tara, wait lang. Yan o, nagpano. Ha? Oh, yan. Tawid na tayo.
Bili ka na. Ano guys, bibili na si Jilis Cabido. Ubusin na daw yan. Yung lapit chicharon. Yun, nakarating yung damit. Ayan na. Huwag mong ubusin ha, konti lang. Guys, parating kami dito sa lapit chicharon. Yan sila yung mga nagsisidang. Dito yung mga pa ba? Thank you. Live. Ayan pala, maganda yung suka nila dito. Ayan, sarap na suka nila. Ano na? Nako, muntik namin hindi mabayaran. Oh. Sobrang init. Ayan. Okay na? Yun. Guys, maraming salamat sa lapit chicharon at kami po ay nakabili na talaga sa sobrang layo ng nilakad namin. Ayan, okay na. Marawas din. Maraming salamat. Ayan natin yung chicharon. Ayan. Tapos may suka. Ayan, may suka. Sarap yung suka nila guys kasi ano na, titimpla na talaga. Ayan, lapit chicharon. Yung mga gustong bumibili lang na masarap na chicharon, dito lang yung matatagpuan sa Westville. Taas. Okay, pauwi na kami guys ha. Doon na namin yung titirahin sa sa bahay. Ayan, may dala-dala na kami. Sobrang layo. Nilak. Guys, ito ay baliktad na bahay. Baliktad na guys sa bahay. Uwi na rin. Ayan na guys, dito na kami sa Sitio Olandes. Pero nasa dulo pa kami guys. Sa dulo pa lang kami. Pero at least malapit-lapit na kami. Ayan guys, maraming po nagtitinda ito ng pagkain sa dulo. May mga humihinto ng mga sasakyan, mga taxi. Ayan, kumakain dun, may merienda. Ayan. Ayan sila. Parating din. Ayan. Ayan. Hindi na nakatuwan mo na nakakalaban. Ayan na guys, nakarating na kami dito sa bahay. Kaya grabing pawis at pagod ang naranasan namin ngayon. Sadyang malungkot na talaga kami, sinandito na. Ayan, ready ito kumain na yan. Ayan. Boy, mag-jacket ka boy, sobrang puti. Ano mo boy, naka-aircon. Ayan na guys,
Titirahin na nila tong chicharon na yan. Ayan guys, maganda yung suka nila. Kasi kahit ganun gano'n mo, di talaga matatapon kasi sealed talaga siya. Kahit malayo man sa'yo, walang problema yung suka kasi di matatapon yan. Ganda. Ligtas sa biyahe. Hindi siya matatapon guys. Kasalanan mo yun. Yan. Okay, kainin na natin to. Kainin na natin. Okay. Ayan na guys, kakainin na natin tong chicharon na binili namin dito. Yan. Kainin natin. Sarap. Sarap talaga. Oh, 5. Sarap. Oh, nasunod ko lang ako. Oh, nasunod ko lang ako babayaran. Pulo ko itong 5 una, nasunod babayaran. May tagas na. Sino ba to? 5. Sarap. Chicharon. Sunod, pag nagpunta ko, punta na lang. Sarap. Sarap. Ba't di nangarap sa'yo? Tatay! Tatay! Hello, tatay! Okay guys, na gustong bumili ng chicharon. Kanina kasi. Sa mga hindi alam dyan, Sa akin yung ano? mag-message na kayo para tuturuan ko kayo kung saan ang daan patungo sa lapit chicharon. Bye-bye! Sarap. Bye-bye! Bye-bye! Ang sarap. Ba't ka nila may Bye-bye! Bye-bye, tatay! Bye-bye! Bye-bye, tatay! Hindi ako Bye-bye! Pagpindot ko lang may Bye-bye! Sarap talaga. Hello, bye-bye, tatay! Bye-bye, tatay! kanya nga. Bye-bye, tatay! Bye-bye! Ikaw naman dito ate. Ikaw naman dito. Ikaw naman dito. Sarap. Ikaw naman dito. Sige. 25 pieces apat ka. Hello! Welcome to my channel! Sabi niya kasi. Yan si ate, kakain na siya. Oy, di kita. Medyo angat ka konti ate. Para bukas pwede ko naman kumain. The kitchen. Ako na. Dalawa kayo dun. Kain na kayo dun. Hindi. Doon na kayo. So spicy. Okay. Ang sarap talaga. Chicharon! Ayan. Doon ka na. Para kita Chicharon ka. sa harap mo! Kaya nga. Oh, doon na. Doon ka. Sabihin mo sarap. Oh. Ayan na, kinain nyo. Sarap ba? Sarap. Sarap po nga. Wow. Sarap. Dito may mapindot. Sila daw, oh, sila, oh. Sobrang sarap talaga. Ano yan? Manila. Ano yan, sayote? Ano yan? Ha? Yan ha? Ano ginaw? Mukbang din sila de. Mumukbang din sila ng ganyan. Sa UP? Grabe, Oh my gosh. tubig na tubig. Wala na tubig. Hindi ganyan saan. Ate. Ano nga, itim-itim. Sa sayote nga yan. Harap ka rito ate. Natuyuan ng tubig yun. Sarap. Patikim mo sila. Ano yan? Sabaw. Yan ang nilakad namin. Isang piraso. Yata. Ay, Ang sarap. Nakala ni si Jay yan yung Ala. sabi nga ni Tanner. Okay. Ay! Sarap talaga. Sa Isa pa. One more. One more again.
It's yummy. Yummy? It's yummy. Oh. Tok to tatay. Yummy? Ay, Oh my gosh. ganito. May sasabihin ako sa inyo. Sabi ko kagabi sa kanya. It's Ate Princess Pretty. Sabi niya, yan ang sagot niya sa akin. Ang sarap talaga. Ate Princess, what at me. Sabi ko na, dahil ang sabi niya. That's why, it was just joking. Ay, ate ha, ba't ka ha? Okay guys, maraming salamat po sa inyong panunood. Hanggang sa sunod naming mga video, abangan niyo po yung mga ano? Oh, Teacher ni si Yummy. sabihin na subscribe to my channel. Tapos, magkita kayo ito. Oo, ano yan? Chicharon. Sabihin mo, lapid chicharon. Lapid. Chicharon. Yummy. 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 Oh my The God. lapsa. At saka may kasama sausa. Okay. Tapos, may soup. Tapos, matamis Okay guys, ito. yun lang po aming video ngayong araw. Maraming salamat po sa inyong panonood ulit hanggang sa sunod naming mga video.